Sa araw-araw na pakikipagsapalaran sa matinding trapiko sa Pampanga, mula sa bumper-to-bumper na daloy sa mga pangunahing kalsada hanggang sa halos hindi na umuusad na pila ng sasakyan, unti-unti nang hinahanapan ng konkretong solusyon ang matagal ng suliranin. Nitong Lunes, April 13, nagtipon-tipon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor sa kauna-unahang Infradev Committee Convocation ng Pampanga Chamber of Commerce o PAMCHAM upang pag-usapan ang kabuuang plano sa infrastruktura ng lalawigan. Target daw nitong pag-isahin ang mga hakbang ng bawat ahensya na dati ay kanya-kanya ang tinutugon ng problema sa trapiko. Ayon kay Attorney Christopher Ryan Tan, Director in charge ng Infradev Committee, isa sa mga pangunahing prioridad ng reconfiguration ng Mexico exit ng North Luzon Expressway. Layunin natin na maibsan ang traffic dito sa Kalulut Road na nagko-connect sa Mexico at saka City of San Fernando. Naging usapin kung anong klaseng reconfiguration at kung kailan. So maganda naman yung narinig natin ngayon na yung reconfiguration ay akmang posibleng matapos within 18 to 24 months. Kasabay nito, nakahanay na rin daw ang mga planong pagpapalit at pagsasaayos ng mga lumang flyover sa Olongapo-Gapan Road at kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa Road. Masaya tayong nabigyan ng update na inaayos muna yung mga alternate roads at yung traffic management plan, at very active naman ang ating mga LGU partners both from the City of San Fernando and the other LGUs together also with the Pampanga Provincial Development Office. Ayon pa kay Tan, malinaw ang inaasahang benepisyo nito para sa publiko at para na rin sa lumalagong ekonomiya ng Pampanga. Kung maayos ang ating mga kalsada at na-address natin ng traffic congestion, mas maayos ang takbo ng ekonomiya, ang kalakalan, mas kumbinyente sa ating riding public, and more importantly, mas madali tayong makapaghikayat ng mga investment. Napaka-importante nito, lalo na sa panahon ngayon, kinakaharap natin ang isa na namang krisis. Samantala, nagmungkahi naman si Santo Tomas Mayor John Sambo ng long-term solusyon para mabawasan ang volume ng sasakyan sa mga pangunahing kalsada. Sa kanyang panukala, planong ilihis ang mga truck at haulers patungo sa bubuksang Santo Tomas NLEX Interchange. Kapag naisakatuparan, maiiwasan aniya ang pagdaan ng tinatayang 3,000 truck kada araw sa MacArthur Highway, Jasa at iba pang major routes. So ako po, sinuggest ko dahil in 2 years time, magbubukas na po yung Santo Tomas and Lex Interchange. Sinuggest ko po na pag-aralan na darating ang panahon, lahat ho ng mga trucks natin, yung mga haulers natin, didiretso na ng Santo Tomas to NLEX. Ngayon ho kasi meron ng ongoing another road along Megadike, ang DPWH. So kumbaga, lalabas din naman ho yan sa GSO, dadaan din naman yan ng San Fernando. So sinuggest ko po na kung makagawa sila ng kalsada papuntang Santo Tomas, connected sa ating Santo Tomas NLEX Interchange. So kung maiwasan na ho natin yung 3,000 trucks na yon, palagay ko po magkakaroon ng solusyon ang traffic sa atin. Bagamat matagal nang pinag-uusapan ng mga ganitong plano, tiniyak ng PAMCHAM na hindi na ito mananatili sa papel lamang. Sa patuloy na koordinasyon ng mga ahensya, inaasahang unti-unti nang makakakalas ang lalawigan sa pagkakabuhol sa traffic na nagpapabigat sa araw-araw na biyahe ng bawat Kapampangan. At napakaganda ng plano ng overall Central Luzon Investment Plan and Development Plan. So ang role ng PAMCHAM ay siguraduhin na yung mga pinlano nating proyekto na pag-aralan, na usisa ng maigi, talagang popondohan, at hindi lamang siya popondohan, i-coordinate ng nagkakaisang bayan, nagkakaisang probinsya, kahit we belong to different agencies and offices. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.